Ininda ng publiko ang naranasang matinding init ng panahon kahapon, April 29, 2025. Kasunod ito ng naitalang heat index sa Dagupan City na pumalo sa 47 degrees Celsius sa ilalim ng danger category at siya ring pinakamataas na heat index sa buong bansa. Ngayong kaliwa't-kanan ng pagdiriwang sa lalawigan ng Pangasinan, iginiit ng awtoridad ang ibayong pag-iingat laban sa nararanasang mainit na panahon. Nauna nang inihayag ng Pangasinan PDRRMO ang palagiang pag-inom ng tubig at pagdala ng pananggas sa araw upang maiwasan ang anumang kaso ng heat-related illnesses. Pinaalalahanan din nito ang publiko na sakaling makaranas ng anumang emerhensiya ay huwag mag-atubiling tumawag sa emergency hotline ng Pangasinan 911 upang mabigyan ng agarang pagresponde. IFM News. IFM News. IFM.